Hi, sa out sa inyo. At ngayon, dahil taglamig, andito ko ngayon sa Wonderland, Riyadh, Saudi Arabia. Okay, dyan. Ayan, dito tayo ngayon sa Riyadh season. Tara, tara, pasok tayo sa loob. Grabe pila dito. Ito ang nakakatakot. Ang taas, taas, taas. Ito, abangan nyo. Ayan! Ala! Taas! Taas dito! Ligaw pa sila, dito. Dito ang pinakamaraming pila. Ayan. Yan ang pinakamaraming pila sa sasakyan. Rick. Ayan, at yan. Ayan.